Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon na po namin lulutuin yung suso na kinuha po namin sa bukid. Tara guys, samahan niyo ulit kami magluto ng suso. Bali, ang lulutuin namin is ginataang suso na may kalabasa at kinamatisan. Medyo marami po kasi yung nakuha namin, kaya let's go po! Samahan niyo po ulit kami. Let's go! Guys, tingnan nyo, mayroon akong kakambal na nawawala. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan po ang kakambal ko. Yan. Tingnan nyo ha. Oh, di ba? Sino ba nakikita nyo dyan? Kambal ko talaga yan. Ayan. Ayan guys, bali puputulan na namin ng puwet ang aming suso. Ganyan o. Ito palang madaling pang putol ng suso guys. Yung dulo ng sandok. Ay, hindi niya alam. Hindi pa alam ng Tiligaya. Ganito lang ante o. Yan. Ako kasi gulok sa atin eh, kutsilyo. Matagal kasi kapag ano pa. Alam mo ba ante kung saan namin nalalaman to? Doon sa Kutsilyo kasi ginagamit namin. Yan kami mahina. Hindi naman alam. Ako, Oh, ngayon alam niyo na. Gulok kasi sa amin. ayun na yung manok ko na hindi nakakayo. Dalawang recipe. suga na natin konti. Marami ko. Medyo maliliit na itong nakuha namin guys. Naunahan kami ng mga lalaki. Sa litrato guys. Kaaga kasi nila nagpunta eh. Bait naman kita, hindi nakagalaw. Ading ding ding. Ading ading ading. Ading ding ding. Ading ading ading. Hindi ko patawa si Marikit kasi bawang gising. Tapos merienda, kain naman. Hindi na tayo magkakain. Nagsanay. Ang sarap ang tulog natin mamaya. Busog tayo eh. At saka pagod pa. Swerte ng suso na naman. Kapag lips to lips na naman kay JJ. Baka hindi ko malunok. Joke. Joke lang ante Paligaya. Kala nyo lang konti pero madami na yan. Kamilig man, hindi ba masyado. Ito yung time na na wala kami nakikitang malaki. Ako ngayon nauna kong kinuha puro sa malalaki. Tinagan ni Marikita. Pag kinakain niyo ito, ante, yung dulo lang din. Maghanap buhay pa si mama mo. Kaya ganyan ka lang Ano may tsura muna. ko oh. Pawas niya oh. Tukol na rin. Kaya tsura niya. Siya nanay. Kabait-bait ni Marikit eh. Pili ay paano pag anak ko kaya oh na. Gusto ko na birigatin niya. Tapos meron pa nakakwan dyan. Kaya palabit-palabit pa. Mama, pahingin piso. Piso. Kaya dapat hindi muna kayo magsakit-sakit na dalawa para ano. May tagay na. Hindi para Matagal pa. tagal pa kayo sa vlog. Kaya nakasali lang kami dito para siyempre may Correct na. trabaho, mag-inaw. Kung manakalain na ganito kami Hindi mo akalain na. Tapos kung nakasali kailan kami sa vlog. Kailan ba anong kwan ba sa ilaping nakakwan? Ang una kong sinali, Salapay. Kwan, hindi, nung una kong nagsali ng ganyan. Yung marami atang kwan. Nung nagbayo tayo ng nilupa, linggo yata, Sabado, nagpunta tayo dun sa Salapay na. Ay, gusto rin namin. Hindi, mag-inaw lang ang konto nun. O magluto ng pansit. Sabi ni Kwan noon, Maglinis-linis. sabi ni Ulan kasi noon, ginatawag niya si... Tapos ano na, buti Tinatawag niya si Arap. Kako wala. Magtawagin ko sana. Wala akong kasamang magbayo, sabi niya. Ako na lang kako. Yun. tapos ano yon yung magpunta tayong Salapay. salapay. Anong tawag dito? Nung kaming tagaluto. Buti si Tito subscriber nun, may ano na siya. Tapos sabi niya, lahat daw na nagsama, bigyan ng tag 1,000. Oh, kada punta, di ba natin tag 1,000 tayo?
Kay ayat dan Kay ayat dan niya Oo, siguro. pati nga si Kurato. Ang una yung kong mga naman. tawagin daw siya. Nakabili ako kagad ng chinilas ko. Yan pala mo. Yun, hanggang ngayon, buhay pa. Di ba guys? Katawa din eh. Kadami-dami dati, no? Dami akong alaala sa vlog. Much later. Ito guys yung halos sa Wala pa yung ginataan. Tsaka Ihalo rin namin tong pino namin, hipon. totoo niya pa Ako lang sa kuya, ako. Thank you Ate Dana at Ate Dalia. Ang sarap. With milk tea. Guys, lagyan na natin ng mantikang baboy. Guys, lagyan na natin yung bawang, sibuyas at saka luya. Yan, di pa may gisa-gisa lang. Ay, nakaamoy na naman si Balong. Nakaamoy na naman ang kainan. Nakita niya ako nagdandon eh. Kuha ka ng fishball doon. Gasan mo na. Susukay mo. Arasawin. Arasawin. Luto ng suso. Yung patis, may patis kante. Ay, di ko nabakang yung ba? Ha? Di ko nabakang yung buwan. May hugasan ko nante. Palalaki na dito. Ilan po tayong pambisang patis? Yan, lipat natin dito guys. Hindi kasi kasya, kaya lipat natin sa kaserola. Lagay natin guys yung huling gata. Ang konti na guys, oh. Naputulan na kasi. Pero okay lang. Dito naman namin iluluto yung kinamatisan. My favorite. A few moments later. Check natin guys. Yun, kumukulo na. Lagay na natin. Lagay ko nante. Sarap nito guys. Promise yung sabaw. Ante, dagdagan natin ante. Mapait-pait. Ang sabaw? Oo, kahit isang ano pa. Hindi na daw? Dagdagan natin yung sabaw guys. Kasi masarap talagang sabaw nito. Promise. Hindi ako nag-video. Ayan. Dito naman tayo sa kabila guys. Kabilang suso. Lagyan na natin ang mahiwagang suso. Ang suso. Wow. Wow. Imas guys. Imas. Sinukit nito. May luto mo isa kung pwede na makapasa. More practice na dahil. Sarap. Yan guys, lagay na natin yung last na gata. Yan. Tapos pakaluin lang natin ng konti. Mangan kami manan guys. Dama na mag-bisinan. Mamaya konti magkain. Kaan nga kaan. Bigyan natin yan ko. Ulam! Nagreklamo na. Nagreklamo na sila guys. Suko na sila kumain. Kain daw kami ng kain. Much later. Eh guys, habang inaantay po namin yung niluluto namin, mag-shoutout po muna kami. Dahil medyo natambakan na po kami, pasensya na po sa hindi masyashoutout. Naging busy lang po. Yan. Shout out po kay Jedward Sky from Toronto, Canada. Hello po! Kamusta po dyan sa Toronto? Ingat po kayo dyan. Belated happy birthday po kay Sir Roland Fernandez from Daman, Saudi Arabia.
Ang pagbati po ay mula kay Ma'am Christy Fernandez, ang inyong asawa. And belated happy birthday rin po kay Sir Juni Dupitas from lokal po ng Palumbi. Yan, hello po kapatid. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday po. Salamat po sa pagsuporta niyo po sa aming channel. Shoutout rin po kay Sir Reggie Tolentino from Saudi Arabia. Hello po. Hello. Ingat po kayo sa Saudi. Kay Sir Vince Ignacio from Caloocan. Hello po. Hello po. Shoutout po kay Sir Edwin and kay Ma'am Cheryl Gasa from Las Vegas. Hello po. Shoutout rin po kay Sir Emerson Gesmundo from Camarines Sur. Hello po. Hello po sa mga taga Bicol. Kay Ma'am Aiza Lopez. Hello po sa iyo. Hello po, God bless kayo. po. Kay Sir Edgardo Cabildo from Riyadh po. Shoutout rin po kay Sir Renz Palilio. Shoutout po kay August and Dalia Villacorta from Miami, Florida, USA. Hello po. Ingat po kayo dyan sa USA. Shoutout po kay Heart Gaming. Hello po. Shoutout rin po kay Sir Conrado Laroya from Southern Cement Company. Hello po sa inyo dyan. Hello po. Kay Sir Halil Bong. Hello po sa iyo, sir. Kay Sir Marlon Gonzales. Hello po. Ingat po kayo dyan. Shoutout rin po kay Eufrosinia Giducos from Guam. Hello po. Ingat po sa Guam. Shoutout po kay Ka Ophelia and kay Ka Juanito Mateo. Hello po Hello mga po. kapatid. Shoutout po kay Ma'am Beverly Santos from Damam, KSA. Hello po. Shoutout rin po kay Edelberto Mendoza from USA. Kamusta po dyan? Kay Sir Emerson Panis from Saudi. Ingat po kayo sa Saudi. God bless po. Shoutout rin po kay Sir Aaron Dale Hunatas. Kamusta po? Hello po. Hello po. Shoutout po kay Rain Godin Gabin from lokal ng Motyong, distrito ng Catbanogan City. Hello po, Hello po. sa Kamusta mga po? kapatid natin dyan. Shoutout po sa tropang Lyman. Hello, po. Hello. Shoutout rin po kay Joel Vios from Saudi Arabia. Kamusta po dyan? Shoutout po kay Sir Danny at kay Ma'am Fe from Amsterdam. Kamusta po dyan? Kay Sir Renz Castro from KSA. Hello po sa iyo, Hello sir. po. Shoutout po kay Sir Clark Steve Lozano. Hi po. Kamusta po? Shoutout din po kay Sir Renz Palilio. Hello po. Hello po. Shoutout rin po kay Sir Edwin Zamora. Kamusta po dyan? Kay Sir Maynard Mariano from Italy. Hello po. Hello po. Ingat po kayo sa Italy. Shoutout din po kay Noradin Ordoña Saro. Hello po Hello sa iyo. po. Shoutout din po kay Sir Ding Kabatay. Hello po. Hello po. Thank you po sa panonood nyo. Belated happy birthday po kay Ma'am Eden San Diego Libaste from lokal ng Milpitas Distrito ng Northwest California. Hello Happy birthday po! Happy birthday po. Ingat po kayo dyan. Pasensya na po ulit po ang aming pagbate. God bless po! So yun guys, check namin yung aming niluto. Magkakain naman tayo ngayon. Kakain na naman. Laman na naman. Tara, laman, let's go! Yes, suntukan na natin guys. Wala, ang sarap. Ang sarap magsalto. Yung mga natatakam na dyan. Wala kayo. Ano ba yung mga suso? Wait lang. Umaapaw sa sabaw. Ayun o. Yun, no? Sarap. A few moments later. Panginoon po namin Diyos, Ama, magpapasalamat po kami, Ama, sa biyayang pinagkaloob mo, magamit namin po sa araw-araw, sa ngalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Kain guys! Kain po! Ito ang gusto ko. Wala ka pang kanin baga. Papak lang siguro ako, guys. Busog pa ako eh.
Nabusog kami sa fishball. Thank you, Ate Dana. Sa masarap mong fishball. Hindi ako nagsasawa. Next. Oh. Change court. Oh. Ito ang masarap. Luto ni Aiza. Ano pa yung lasa? Iigi kasi ano? Maanak. Pili ano ko. Buntis ka ba? Mabuntis. Negative. Hindi pwede. Hindi ah. Ilan ko yung ano. Lati ka talaga ng kanin? Sinong gusto makipag lips to lips? Sarap. Hindi tayo may blood dito. Ulit mo pa yung blood ka? Pag marami kang nakain. Ba't yung ibang naman? Patay. Mas may blood ka pag wala kang ulam. Ulam. Parang hindi na ako. Parang hindi ko kumain. Kahit minsan lang hindi ako mag-ulam. Hindi mo tinawag si Ulis Anteca. Hindi mo silpot yung Sino? si Ulis. Hindi ka makaka-lips to lips ka pa. Wala kang ngipin eh. Sigat na hirap. Kahit pa paano. No. Ang tabon niya. Kasi Mga next week guys, nandito na si Maduna. Pati Juan. Nakakamiss na kami dyan. maligat na kung Madonna is coming. Madonna is coming. Zombie is coming. Naka-second dose eh. Tapos sabay tulog. Pagod kami ngayon, hindi kami nakatulog. Puyat pa. Pagod kasi naglakad kami ng napakalayo. Ang sarap ng kalabasa, no? Ang ligat. Galing daw ito sila Alex. Nasa daw. Pati yung mga okra ata. Sabi ko lang mo kaya ng sana. Magkakamay na lang kami guys. Mas masarap kumain pag nagkakamay. Keeping ko, hindi Hirap nagkanin. na hirap ko. Magsalito. Sarap. Kaya nga. Okay na yung maaga tayo kumain kasi marami tayong kakainin. At least maano pa. Matunaw-tunaw pa. Kahapon guys, nakawala si Apang Dora. Buti na lang nandito kami nagluluto. Nakita namin, gumagapang na doon sa may putikan. Buti na lang nakita ng mga bata, di tinakbo namin papunta doon. Okay na kasi sa Pundora guys, nakakalakad na naman. Nakakasita na rin. Kaya yung gala-gala na naman siya. Bumalik na naman yung ano niya, maragsak niyang katawan. Kaya Dora the Explorer na naman siya. Gustong gusto niya rin yung ano guys, panaryan. Ang sarap ng kain niya. Ano siya daw? Mahirig din sa mga paano. Mahilig siya sa kakanin. Siguro pag medyo okay na siya ulit sa ano. Sama ulit namin siya kay ano, si Bensyang. Namiss na rin siya na Auntie Bensyang. Nung pumunta kami doon kahapon, kay Auntie Bensyang, nag-release kami, sa kapilya, dinaanan namin siya kasi sigaw siya ng sigaw. Wala si Uncle Rudy, hinahanap niya. Rinig sa kalsada, sabi niya, puntahan niyo nga siya niyo doon, nagawala. Sigaw daw ng sigaw, pinuntahan namin. Sabi niya, dito lang kayo, huwag niyo akong iwan. Wala kasi siyang kausap. Ay, excuse me, ayaw niya na kami paalisin samantalang dati, no? Ayaw niyo kami kausapin. Sabi niya, gawid! Sabi niya, Tapos tinanong namin kung Mga ano pangalan garampang! niya. Magawid niya. Sabi niya, si Arcile. Kilala niya rin pala si Gigi. At least, Oo. kilala niya. baka may blood na tayo, ha? Mag-exercise kaya tayo. Mga low blood man tayo. Kaya nga. Puputla man tayo. Magsumba lang tayo, gusto niya? Yung tayo nang nakakakita. Ere. Nara, Kanta na lang ako kaysa magsumba. Kapawis nga. Ikaw na ba si Mr. Right?
Sumba, gano'n? Parang ano? Kakanta na nga lang ako kaysa magsumba. Ano, kaya pa? Ano siya na guys, gutom na gutom. Masarap magpulot din Grabe kami. yung pagod. Kakain na lang. Hindi, sabi niya, dito siya kakain ng kanin. Hindi napigilan. Pero gusto kong tumaba talaga tong dalawang to eh. Hindi din. Taba? Katawan na nila yun. Wala nga naman katawan. Ganyan na ba ang katawan nila? Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Ano, nag-enjoy po kayo. Bye! Bye!